mga Repapips. So ngayong araw na ito ay magbablog tayo kasi matagal na tayo hindi nakagawa ng vlog mga Repapips. May trabaho tayo ngayon mga Repapips. Papasok ako sa trabaho ngayon. So kapili lang po kami ngayon mga Repapips. So sama ko na rin sa pagbablog. So yan, abangan nyo na lang po. Maraming salamat. Bye. So yan mga Repapips, andito na tayo sa opisina namin. So pasok na tayo mga Repapips. Ito po yung aming opisina mga Repapips. Silakan. Vlog to, vlog. Busy si Sir Leo. Leo. Right, boss. Wala pa yung mga kasama namin kaya nag-aantay kami dito mga Repapips. Wala pa sa pagbaba nila, walang market. Nag-aantay namin sila. Dito na yung kasama namin ni isa, si Sir Samboy. Yung isa yung kargo na doon. Ah? Yung pagaling mag-market, yung biglon, mga 50,000. Sino? Si Kalbo? Kalbo ba yan? Nasa sa biglon Ayan, ba mo ito na yung mga Repapips natin, oh. Mga kasama natin sa trabaho. Kasama namin yung katrabaho namin, Kunyanis! Yay! Ayan, makikita nyo sa vlog natin yan. Follow nyo lang ako sa Facebook, sa YouTube. Ayan, mga Repapips. Mga babaero, mga makiro. Wala pa yung manager namin, tsaka yung isa. Dalawa pa lang. Hey!